paggawa ng Brazo de Mercedes. Okay, ito yung ating mga ingredients. Okay, ito yung ating mga ingredients sa paggawa ng Brazo de Mercedes. Yan lang, ilan lang yan. Dali lang gawin, guys, mga mamsi. So, may introduce sa inyo, we have 8 pieces na egg yolk, and then the egg white, 8 pieces then 1/2 cup of sugar, cream sugar, and 1/4 cup of sugar powder, and we have 1 can of condensed and 1/2 teaspoonful of salt, and also we have also a vanilla for the flavor, and the lemon. You can only crush for wala umay, like that. So now we can proceed our filling muna. Unahin ko sa paggawa, para palamigin na natin siya mabait. Ito yung ito guys for the filling, and this one para sa meringue. So let's start now. Naka-start filling. Okay guys, we start the custard. We have 8 pieces egg yolks. And we put 1 can of condensed. Any brand you want. Combine together. Mix. So, hindi ko pa ito sinindihan guys. Wala pa ito siyang apoy. Mix mo lang. Mix mo pa lang siya. So, sindihan na natin siya. So we need it to mix until thick. Huwag yung tigilan sa pag-mix para hindi mamumuo. Ayan. We can use, and I will use this spatula. Ganun lang siya guys. And then we can put also salt. This is 1/2 of salt, 1/2 teaspoonful of salt. We will mix. Kaya natin siya nilagyan guys ng ng salt para maging pantay ang kanyang panlasa. Para hindi nakakaumay. Mix lang siya until thick. Huwag lang natin lakasan ng apoy para hindi masusunog ang ating custard. And vanilla. Para may lasa siyang vanilla. This one pot of vanilla. Halo na siya ng halo. Mix. Until thick. And kasi malapit na siya ng So guys, I will off muna the heat. Then I will some lemon juice. Okay. Para maglasa din siya ng lemon.
atong lemon crush. Ayan, okay, I think it's enough. Ayan. We will mix it. Ayan, masarap po siya guys kasi maglasa siya ng konting lemon and flavor. Ayan. We open the lamp, we open the heat, and mixing again, and mix again. Low. Okay. In a few minutes, maluluto na to. Tik na. Bago niya naamoy ko yung lemon guys. Few minutes na lang until cook and becomes sticky. Sticky na siya guys. Okay. Try natin tikman. Tama lang yung kailangan mo. Lasa hindi siya masyadong matamis. Nalasahan ko yung lemon saka yung vanilla. Sarap. Yan ang purpose niya may lemon saka vanilla para hindi siya umay kainin. Okay, I think it's okay na. Yan. So let it cool na lang. Cool down before we spread. Yeah, so na, okay, can off the heat now. So let it cool. Ngayon gagawa na tayo ng mirang, yung paggawa natin ng Brazo de Mercedes. So ang ating itong nagagamiting egg white ay 8 pieces. So ilagay natin siya dito na, be sure ang ating bowl is hindi babasa, tuyo, para maganda ang paggagawa natin ng mirang. So, i-beat natin siya into 10 minutes. Low speed until high speed. So, tapos na tayong gumawa ng mirang. Ilagay na natin siya sa piping bag. Okay. Okay. So we have a piping liner. Okay, gagawa tayo ng dito sa piping liner na Brazo de Mercedes.
Okay, ito na yung nagawa natin. 12 pieces. Meron pang natira. Pwede pa natin gawin. So, i-oven na natin siya within 10 minutes. So, you're gonna preheat in 10 minutes. Okay. We wait until become golden brown. So, look at. Yan na po yung ating mirang na nilagay sa oven. So, luto na po siya. Yan. Okay, kukunin natin siya a little bit. Maya-maya na kaunti. And then, lagyan natin siya ng pang-filling. Yung ginawa natin yung egg yolk. Okay, this is our galing sa oven. Ito na yon. Ang ating not so good, but it's okay na. For experiment. Okay, we gonna put powdered sugar on the top. Okay. And tapos, and then, lagyan natin na siya ng filling on the top. Okay, I'm gonna start here. Ayan. On the top. Ito na yung aking finished product ng Brazo de Mercedes. Ang so cute. Hindi naman siya ganun ka-forma, pero pwede na rin. Ang important, masarap ang nasa loob. Okay? So, we try the one. Okay, titikim tayo ng isa dito. Try natin kung masarap ba. Ito, this one. Oops. Tignan mo, oops. Okay naman siya. Tama lang din yung tamis niya. Lasang itlog. I mean, yung kanyang feeling na may yung itlog na may condensed. Masarap siya. Yun. Okay lang siya. Yun. Oops. The egg. Ano yun? Medyo mahirap gumawa ng Brazo de Mercedes, lalo na kung baguhan pa na talaga. Ako hindi ko talaga siya ma-perfect talagang gumawa na maganda. Kasi pasmado na po yung kamay ko in the first place. Hindi maganda mag-roll. Siguro maganda siya sa mga magagandang, hindi sa pasmado. Yung maganda ang roll niya, gano'n. Hindi tatabi-tabi No, guys. Mga mamsi, subukan yung gumawa. Madali lang naman siya eh. Kailangan lang talaga i-perfect yung paggawa ng paikot-ikot ba? Yun, try nyo lang po. Wala namang mali sa pagsubok. Just try until mape-perfect natin yung gawa natin. Yan! So, salamat sa mga nanonood. Na sana magustuhan niyo po. Yun, ang aking ginawang Brazo de Mercedes. Yan, pwede rin po gumawa ng roll.
i-roll niya. Talagang medyo masilan lang talaga ang paggawa ng braso de Mercedes. Kaya tsaga-tsaga lang talaga. Kasi sa pagluto, madali lang naman. Nakita nyo naman, madali lang siya. Ang mahirap lang talaga yung paggawa nito. Dito ako nahirapan. Dito ako nahirapan. Kasi hindi ko talaga siya magawa ng magandang forma. Kaya, pasensya na kayo sa gawa ko. Pero at least masarap talaga siya, promise. Thank you for watching, Thank you for watching me. See you at the next vlog. Matagalan talaga yung vlog ko. Yun. Babu! Mwah!